Ako'y nakabili ng isang kotseng bulok. Ito'y lumang-luma at balot ng alikabok. Aking pinaliguan at saka pinunasan. Gumanda ng konti maski puro nagkalawang. Aking sinubukan na ito'y paandarin. Ngunit ang makina ay parang palyado na rin. Ang kanyang manibela ng aking mahawakan. Natanggal na ko sa tornilyo'y nagkalaglagan. Ako'y nakonsumi sa kotse kong ito, pagkat ito pala ay model 1942. Sinisikap ko rin na ito'y makumpuni. Ako ay bumili ng second hand na battery. Palibhas ay luma, mahina din ng kuryente. Aking ipinatulak sabay bilang ng 1, 2, 3. Dahil kalawangin ang kotse ko'y mabigat, kaya humihingal ang mga tagatulak. Ako na may tuwang-tuwa habang nakasakay. Ang kotse kong bulok naman ay pasuray-suray. Ako'y nakonsumi sa kotse kong ito, pagkat ito pala ay model 1942. Sa matrapik na kanto ako'y biglang nagpreno. Ngunit sabay bumagsak ang kahanang kotse ko. Ang kotse kong bulok sa kalsada ay nasobsob. Ako naman ay nakulong doon po sa loob. Pagkat nagkatanggal-tanggal ang 4 na gulong, ito'y diri-diritsong tumakbo ng pasulong. Sa gitna ng kalye gumugulong ng mabilis, at sa malas nabundol ang puwit ng isang pulis. Ako'y hinuli ng pulis doon sa may kanto, pagkat reckless driving pala ang kasalanan ko. Nang aking lingunin ang nasirang kotse ko, ito'y ikinarga sa isang truck ng gobyerno. Ang kotse kong bulok pinulot ng basurero. Oh, kayo rin ba'y may kotseng ganon?